Hi, ito ay isang example pa ng linear kinematics. So, ito yung problem natin ngayon. Large cockroaches can run as fast as 1.5 meters per second in short bursts. So, suppose you turn on the light in a cheap motel and see on scurrying directly away from you. So, at a constant 1.5 meters per second. If you start 0.90 meters behind the cockroach with an initial speed of 0.8 meters per second toward it, what minimum constant acceleration would you need to catch up with it when it has traveled 1.20 meters, just short of safety under a counter? So, kung i-graph natin siya, balikan na lang natin ng kulay. Kulay pula na lang. So, kung i-graph natin siya, ganito dapat siya. Nasa x-axis kayong dalawa. So, dalawang objects dito. Ikaw at yung cockroach. So, suppose, ito yung 0 natin. X-axis natin. Tapos, ito yung 0 meters. Tapos, dito natin ilalagay yung kung nasaan man yung pwesto ng cockroach. So, ayan tinatawag na reference point natin. Tapos, dito naman yung negative 1 meters. So, nakalagay dito, ikaw ay behind. 0.90 meters behind sa cockroach. So, somewhere yan dito. No? So, ikaw ay nandyan. 0.90 meters. So, nakalagay dito, yung 1.20 meters naman ay, ayun yung safety under the counter. Parehong goal ninyo ay makarating dito sa 1.20, somewhere dito. Ito yung 1 meter natin, tapos ito naman yung 1.20. So, ayan ay yung safety under the counter. So, ang tanong naman dito, ano naman yung minimum na constant acceleration natin para makatch up natin yung ipis na tumatakbo papunta dito sa safety counter. So, una, isusulat muna natin yung given ng sa cockroach. Yung cockroach, sinabi dito sa problem na to ay kayang-kaya daw niyang tumakbo ng 1.5 meters per second. So, ayan yung initial speed natin. So, initial speed ay 1.5 meters per second. Tapos, constant velocity siya. Sinabi dito na, nung pagbukas mo sa ilaw, tumakbo siya papalayo sa'yo ng constant 1.5 meters per second. So, ibig sabihin, ang acceleration natin ay 0 meters per second squared. Kasi constant velocity siya. Pagkatapos naman, yung initial position ng cockroach nito ay 0 kasi nandito siya. So, ilagay na lang natin dito. X naught ay 0 meters. And yung X niya, ibig sabihin yung final position niya dito sa 1.20 meters. Kasi pareho kayo na ang goal nyo ay dito, makarating dito sa under the counter. Safety under the counter. So, 1.20 meters. So, dito naman, yung sayo naman, ilalagay din natin dito sa kabila. Initial velocity mo ay nakalagay dito sa problem na to. So, initial speed na 0.8 meters per second. Pagkatapos naman, ang initial position natin nakalagay lang din sa graph na nasa likod din ng cockroach. So, itong negative 0.9 meters. Ilalagay na lang natin dito. Initial position ay negative 0.90 meters.
And ang final position, sinabi ko lang kanina na pareho kayong goal nyo ay 1.20 meters. So, una, hanapin natin itong a sub x. Sa formula na to, x minus x naught equal siya sa v naught x t plus 1/2 a sub x t. Itong hanapin natin, itong a sub x. So, pagbabasehan natin ngayon ay ikaw. Itong nandito sa u. So, ang x natin dito ay wait, pala muna. I-manipulate muna natin itong equation na to. So, t squared pala to, rather. Manipulate itong equation na to. Pero, bago natin ma-manipulate, may mapapansin tayo na wala tayong variable na time dito. So, makukuha natin yung time kapag gagamitin natin itong given sa cockroaches natin. Sa cockroach natin, rather. So, pwede nating magamit yan sa isusulat natin yung sa roach dito. Tapos, gagamitan natin ang same formula, x minus x naught equals to v naught x t plus 1/2 a sub x t squared. So, sa given natin, ayon dito, ang acceleration natin ay 0 meters per second. So, dapat mag-cancel out na ito siya kasi 0 meters per second squared na to. And ang product na ito ay 0. So, ang matitira sa atin ngayon ay itong v naught xt. So, tapos, ito siya, wala na rin kasi initially, nasa 0 meters tayo. So, ititira natin itong x equal to v naught xt. Tapos, ang t natin ngayon ay x over v naught x. So, t equals to 1.20 meters over 1.5 meters per second. So, magka-cancel out lang itong m, kaya ang matitira ay t equals to 0.8 seconds. So, pwede na natin ito siyang gamitin para sa formula dito. So, ipa-plot na lang natin itong mga values natin dito. So, x natin ay itong 1.20 meters tapos minus negative 0.9 meters equal siya sa itong v naught x. Itong v naught x natin ay itong 0.80 meters per second. 0.80 meters per second times itong t natin na nakuha natin dito sa cockroach ay 0.8 seconds. 0.8 seconds plus 1/2 a sub x tapos yung t squared natin 0.8 seconds squared. So, kapag i-calculate natin 1.20 minus negative 0.9, makakuha tayo ng 2.10 meters equal siya sa 0.64 meters plus itong 1/2 times 0.8 second quantity squared ay 0.320 second squared tapos a sub x. Ang mangyayari niyan, ito transpose natin sa left hand side. So, 2.10 meters minus 0.64 meters equals dito 0.320 second squared times a sub x.
Para matira itong a sub x dito, i-divide natin both sides by 0.320 seconds squared. So, divide natin 0.320 seconds squared, 0.320 seconds squared. So, magka-cancel out na lang to. Tapos, ang natira ay a sub x equals to 2.10 meters minus 0.64 meters over 0.320 seconds squared. At kapag ipa-plot naman natin to sa calculator, makukuha nating sagot ay 4.6 meters per second squared. So, ito ang final answer natin. Gaya ng sinasabi dito sa tanong natin na ano yung minimum na constant acceleration. So, nahanap na natin itong acceleration. So, ayan lamang ang lahat para sa video na to. So, maraming salamat.